Andito na kami ngayon sa Cebu City. Yes, sa aming VG Pension. Ano yung VG? Pangalan ng may-ari. Oo, alam ka naman pangalan to ng iba. Pangalan ng may-ari stands for? Hindi ko alam yung pangalan. Hindi niya alam yung pangalan ng may-ari. Meron tayong pupuntahan at meron silang napakagandang in-offer sa amin. So mula dito sa pension na to, katapat lang po ito ng Cebu Technological University. Ayan. So meaning, maraming boys. Ate, halika. Ate. Ate. Halika, itutour mo kami. Itutour mo ako. So dito, may wifi siya. So may Netflix. They also accept GCash for payments, Yes, no? So mula dito sa baba, bago ka pumasok sa kanilang main, punta tayo dito sa kanilang room. Ito po yung... Uy, totoo ba to? Yes po. Free? Wow. Wow. Ay! Sino ka dyan? Punta dito ka kaagad. Wow. Magkano tong room na to? 1799 po. Per day? Per night. The whole day? 12 Yes. Ah, 22 hours po hanggang 12 22 hours to 1.7. Yes po. So meron silang mga sleeper, may sofa, you have your own TV, and May sariling banyo. ang tara, you have your own cabinet. Sariling ano to? Kitchen? Ah, wow! May ref. At may sariling CR. And that's good. Ay, kabog. Oh, tignan natin. Okay lang ba i-open natin yung ilaw para bakit? Oh, ha? Ang ganda. Tignan natin yung ano. Kasi meron kami yun doon sa isang, tapos yung aircon. Yan, ano yung sayo? Okay na to sa 1.7, no? Lalo kung marami. This is for free talaga. Uy guys, follow natin yung BG Pension. Tapos kung mag-stay kayo dito na kayo, asan sila? Brenda. Pababa na sila? Halika, puntahan natin sila. Tignan natin. Kasi dito yung aming original room. Ang mga staff puro babae, no? So ikaw si Marites, si Marisol, si Marichul. Mga chismosa pala. Punta tayo sa room namin. Nandito kami sa second floor. At titignan natin yung iba. Ito yung isa sa mga, ayan, toilets and shower. Ito yung sample ng isa sa mga room nila na good for two. Ito yung my own shower and bathroom. Ganda. Ito meron din sariling shower and bath. Yes. Oh, maganda yung ano nila, hotel. Ito yung may sariling room. Ay, sariling CR. Magkano naman po ito? 1199. 1.1. Kabog. Tapos may good for 6. Nandito po. Good for? 6. 6 person. Yes. Dito na lang pala kami mag-iisip pag nandito kami sa Cebu. Ay, oo. Mga double deck. 2, 4, 6. Ang ganda. So, kung hindi naman kayo masyadong para sa mga bata, may mga extra beddings. Taray, punta natin yung room namin. So, magkano naman tong good for 6? 3,000 yata. A day. Okay. So, dito na tayo sa aming sariling room. Asa na sila? Sariling room. May mas maganda silang ito yung room namin. May magandang in-offer doon sa first floor. Yan, mag-ano. Oo nga, ang ganda kaya. Hindi ako kailangan na maganda, kailangan ko matulog. Pero siya sa... Second floor na. Sa kabila. Tingnan mo kaya. Ayaw? Yung in-over natin kung huwag natin. Sabi ko, Ano yan? huwag natin kinanin siya. Ayan. Ayaw ko nga tulugin yun as much as possible eh. Saka ko lang pupuntahan yun. Mas maganda dun, sir, kasi may sariling seat. May sariling CR kasi. Yeah, we're transferring na dun sa bigger room. Mga picture dito at sa kanya. Bigyan mo ako. Oh. Alam mo yan. Number 1 ako yun. Bukan mo lang ang iba. Palipat na tayo. Okay, mamalit. Okay, mamalit. Ay, nakita niyo akong post? Ayan Hindi mo na. na kung napangit. May vlog mo niya kalang dila. Dito na pala. Oo nga. Kaya nga. Yung mga istorbo. Para hindi na tayo maglabas-pasok ba, magkatok-katok.
Sir o ma'am, o, di ba? Oh. Yeah. Nakatutok dyan yung aircon sa'yo. Daniel, vlog ko. Ayun sa ulo mo. Lower na po dyan. Pwede pong gamitin. Dito na tayong dalawa magkatabi. Tayo na may nagdadantayan. Ano po po ilagay? 10-18. Thank you. What's your name again? Lore po. Lorelai. Lorelai? Ito to, amin to. Ito. Amin to. Oh, di ba? Thank you. Thank you, madam. Kasi wala ko picture, ani. Higa ka muna. Picturean mo na si Brenda. Ayan, oh. Higa ka muna. Pwede na tayo dito next time, no? Muna dito tayo sa Cebu. Magkano to, wali? 1.7 lang. Tapos, Tapos may anima na double deck. Ano dyan? Doon sa taas. 6 na kama. Oh, go. 22 hours pala siya. Oo, kasi 2 p.m. 2 p.m. ang check-in. 12 o'clock p.m. ang out. Kahit damar dito, ayun. Diba? Hala, social climber nga o ano. Sino upo dito para model-model? Ha? Nandito rin ka ba sa sofa? Kunin ko na yung sinuklik kanina. Tapos isa ulit. Ha? Sure ba? Ha? Ha? Hala! Yay! Uy, buntis! Sa room! Mama, Guys, free kami ng room dito. Sobrang ganda ng accommodation. Kanina dito kami sa 3rd floor. Naging napunta sa 2nd floor. Sinoffer nila itong napakagandang suite dito. Suite ba tawag? Or room. Pagpasok, Sweet sour? ituturo ko po. Kaya tingnan niyo po. Ay! Balik pa kagad. Buntis si ate. Huwag mo patalumin. Yung room, ha? Thank you. Oh, 212. Ayan, meron silang TV dito, here. Tapos yan yung sofa. Tapos yung room, ang ganda. Ah? Meron tayo, may sakit. So may sakit, oy! Wala naman sakit ka na dyan. Ano kasi, naka-tube kasi ako. Malamig. Oo. Yan yung single bedroom. Bedroom? Bed! Bedroom. Tapos dito yan. Twin bed. Oh, double bed. Oh! Double bed, double bed. Double bed. Dito! Tapos, pag meron tayong lalaki, dito, meron siya dito lagayan ng ano, tapos make up dito. Office. Dito may kasi, ano to, pwede i-offer to ng mga ilang araw, months, gano'n? Kasi meron silang sariling lutuan and everything, may ref. Oh, di ba? Tapos meron silang, di ba wala? Tapos may sarili silang CR! Oh my God! What a very delightful room. Delightful. Kasya ka dyan? See? Oh, tapos may salamin, may shower dito. Ay, ang ganda! Thank you so much for this beautiful accommodation. Yun lang, ay mamatay. BG Pension. Ang ganda, oh. Oh, dito magkapi-kapi kami later. So bukas pa yung biyahe namin papunta ng Masbate. So nag-check-in kami ng 2 p.m. Tapos aalis kami, check out kami tomorrow 12 p.m. 12 noon. So 20 it's like 22 hours. This is only 1,799. 1,799 pesos. Tapos yung room na pinakita ko kanina, yung pinag-stayhan namin, yung 2 bedrooms siya, single. 2 beds? At 2 beds is 800 pesos. Yata, at 800. Meron din silang single na, 1 bedroom lang siya for double room, double Person. bed. Oo. Magkano yun? Ano naman yun? Hindi, parehas lang din siya. Ganun Nag-extra bed lang kasi tayo. Kaya Hindi, kasi yung isang room, isang malaki lang eh. Yung sa atin kasi, dalawang maliliit. Oh, pero So, pag couple kayo, pwede, ganon. Yung isa doon sa isang room. Basta ba yung nakita ko sa inyo kanina. Oh, ganda dito. Oh, see? Tapos, meron silang salamin dito. Para pag ganon, diba? Split type aircon. Ang bongga ng kanilang ng kanilang accommodation. Tsaka yung mga laptop pwede dito. Oo. Dati kasi guys, medyo nag-upgrade kami guys kasi pumunta kami dito lang kami guys, tag nito Boarding house. boarding house, as lahat ng alikabok sa amin, walang aircon, 100 kami per day doon. Pero ngayon medyo nag-upgrade tayo at dito lang yan sa may pier lang. Malapit lang mismo sa may pier 3. katapat ng Cebu Technological University. Malapit sa CTU. Ah? Cebu Technological University Institute of the Philippines. Ang haba.
Charot lang. Baka maligaw sila. CTU lang yan siya guys. So bukas, 12 noon, kailangan namin pumunta ng pier para kumuha ng ticket. Tapos 4 p.m. naman boarding, papuntang Masbate, kina Chinito. So naghanap kami ng pension house. So, we arrived here. Basta, nakita namin tong VG or Video Grid Pension. VG Pension. VG Pension and Residences. So parang pwede siya for magluto-luto and everything. Kailangan nilang bumili ng kalan. Actually, si Kuya ang nag-recommenda ni. Si driver. Oh, thank you so much sa driver ni Ma'am Glendy ng Twins Gigi Ponting sa May Salado. Siya nag-report, nilagay lang kanya kami dito. Ano Tapos yan, dito kami driver? napunta.